What's up everyone? Hello po sa inyong lahat. Sa mga nandyan sa baba, hello po sa inyong lahat. Ayan. At hello din sa ating kapatid na si Brave Buddy. Ayan, congratulations kapatid. Monetize na ang iyong channel. Isa ka ng partner ng YouTube program. Ayan. Sa wakas, isa ka ng vlogger. Ayan. Ipagpatuloy mo lang yan kapatid. Kayang-kaya mo yan. Ayan. Kung paano ka na-stress nung nagsimula ka. Simula grade 1 hanggang grade 10. Ayan. Mas may stress ka pa dito sa iyong channel. Pero kayang-kaya mo yan kapatid. Go lang ng go. Don't give up. So, pagpatuloy mo lang ang iyong kakulitan para marami ka pang mapasaya sa iyong channel. At, ayun. At, syempre, sa lahat ng mga tumulong sa'yo, maraming salamat sa inyo guys. At monetize na ang ating kapatid. Ayan. At syempre, higit sa lahat guys, magpasalamat tayo kay Lord. Thanks to God at binigyan niya ng pagkakataon ang ating kapatid para ma-monetize ang kanyang channel. Ayan, sana huwag kang magbago. Yun. Pagpatuloy mo lang yan kapatid. Kayang-kaya mo yan. And I always here for you. Always palaging nakasupport sa'yo. Ayan. Yun lang. God bless. At huwag nang maging pasaway. Yun lang, peace. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo guys. At mega loud shout out po sa inyong lahat. Bye! Ayan, mega love shoutout po sa lahat po na andyan sa baba. Ngayon, ang ating congratulate ang ating kasama sa pag-YT. Walang iba kundi si Brave Buddy LV. Maraming salamat po. Yes, monetize ka na. So ngayon, sa lahat po na andyan sa baba, tuloy-tuloy lang po yung hindi pa namoni. Kaya kahit hindi ko man kayo ka-team, pero siguro nagpang-abot na rin tayo. Nakarating na din kayo sa aking bahay. Sa lahat ng nakapunta sa aking bahay, siguro naging success naman. Hindi naman siguro na sisisi. Nakapag-uwi din ng isang sakong banana. O diba? At bago ang lahat, maraming salamat po. And congratulations, Brave Buddy LV. Galingan mo po. At noon, taga-suporta lang kita. Ngayon, hanga na ako sa iyo. At minsan, sa kakulitan ko sa iyo, ang dahil sa pagpaturo ko sa inyo ni ate mo, pasensya na kayo. Andito lang ako para sa inyo magsuporta. At ingat ka po dyan palagi. Once again, congratulations. Bye-bye. Hi to you, Brave Buddy Alvia Malaysia. I am here to say congratulations to you dahil monetize na ang channel mo. Congratulations! And dahil monetize na ang channel mo, keep on uploading and ipapatuloy pa rin ang iyong pag-ELS. Thank you also to you and to your sister, Sis Sherlyn Tuazon, for introducing you to me. And because of that, nadagdagan ang aking sister sa YouTube world. Once again, congratulations! Bye!
Hello, brave body LV. Greetings to you from Dong Stosi TV. Congratulations sa iyo dahil na-achieve mo na rin yung requirements ni YouTube. Sana hindi ka magbabago at pagpatuloy mo lang yung kabutihan mo, kabaitan mo. Siguro kung hindi kita nakilala sa YouTube, siguro nahirapan ako dahil ang totoo, wala talaga akong idea sa YouTube. Kasi pinasok ko lang ito ng hindi ko talaga alam kung anong meron dito. Pero dahil nandyan ka, nakilala kita, ayun, ginagabayan mo ako. Tinuturuan mo ako tinuturuan mo ako sa mga rules, sa mga gawain kung anong dapat gawin. Salamat dahil nakilala kita at nakilala kita kung sino ka, kung gaano ka kabait, gaano ka kabuting tao. Sana pagpatuloy mo yan at sana hindi ka magbabago. Katropang vloggers, nandito kami para suportahan ka namin at tandaan mo, nandito lang kami sa likod mo. Pagpatuloy mo lang yan, still happy, sana maging masaya ka. Ingatan mo yung sarili mo dyan. At once again, congratulations. And God bless you. Hello, Ma'am LV. Congratulations! Nabalitaan ko na monetize ka na. So, isa ako sa mga tao na masayang masaya kasi nakuha mo na yung pinakahahantay nating lahat. So, kahit ganon, kahit gaano kahirap or kahit yung talagang pinagdaanan natin, grabe talaga, diba? So, masaya ako kasi deserve mo talaga na makuha yung mga ganyang bagay. So, napakaswerte ng 2022 sa inyo. So, masaya ako doon. At saka, thank you so much sa support na binibigay niyo sa akin, sa amin. Lalo na sa mga premiere ko at lalo na ng mga panahon na talagang bagong-bago pa lang ako sa larangan ng pagbablog. Hindi ko pa talaga alam kung anong gagawin ko, pero palagi lang kayong nandyan. Tapos nung time na, unang-una na nag-premiere ako, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko doon. At saka, ewan ko, basta kinakabahan talaga ako nun, pero lagi niyang pinapalakas yung loob ko na okay lang yan. So, napakalaking tulong nun sa akin. Kaya masayang-masaya ako kasi sa inyo ako napadpad. At natagpuan ko kayo, and thank you so much sa mga previous na month, previous year na naging masaya talaga ako nang dahil sa inyo. Nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan, so marami mga naging problema, pero God knows naman na kung gaano kasaya nung nakilala ko kayo. And yun lang, and I love you from LB, and thank you so much. Hello, Madam LB. Si Pardo po. Sa wakas, nakita rin tayo. Hindi pala. Hindi pala kita nakikita. Si Pardo po, bumabati sa'yo ng congratulations dahil balita ko na Monica na eh. Sana all. Malayo pa lalakbayin ko. Grade 2 pa lang ako. Kaya congratulations sa mga nagmumoni. And pakanto naman kayo. And salamat din sa groups. Bagamat hindi ako masyadong active, hindi mo ako sinisipa. Salamat sa suporta. Salamat sa mga katropang vloggers na sumusuporta din sa akin. Sa inyo din, especially Madam LB. Congratulations. Monica na pala.
At sana naman kapag kumikita ka na, huwag mo kaming makalimutan. Magpakanton ka naman. Okay, congratulations. At ito si Pardo po. Salamat nga pala sa kanina nung nag-premiere ako. Hindi nyo ako iniwan hanggang sa huling sandali. Bagamat medyo mahaba-haba yung sa aking video, napagtiyagaan nyo pa rin panoorin. Salamat. Salamat ng marami sa mga sumuporta. Okay, at muli, congratulations Madam LB. And good luck. Hello! I'd like to congratulate our newly monetized channel, our very own Ma'am Brave Buddy LV. Ma'am Brave, congratulations po! You are newly monetized and partner ka na ni YouTube. Congratulations! All the efforts and hard works have been paid off na, and for always encouraging us and give us the courage to continue in the YT life, in the YT world. And then I wish you all the best. I'm looking forward for more videos from you, and sana kahit muni ka na po ay magiging ganyan ka pa din po, magiging supportive sa lahat ng members doon sa Katropa. And asahan niyo po ma'am na andito pa rin po kami magsusupport sa'yo no matter what, basta't may wifi. Okay, thank you and God bless from Macau Vlogs. Bye bye. Hello ma'am, congratulations sa iyo ma'am at monetize ka na po. Maraming salamat sa iyo sa mga tulong mo sa amin. At wish ko sa iyo ma'am, sana wag ka magbago, stable ka lang ganyan, humble, mabait, matulungin, masaya kausap. Yun, at saka wag ka sana magbabago, ganyan ka lang, at sana ma'am ay marami ka pang matulungan tao, marunong ka pang matulungan at kagaya namin, gaya ko, isa ako sa natutulungan mo. Tsaka sana wish for you marami ka pang mapasayang tao sa GC natin, masaya ka kausap, hindi ka boring kausap, stable ka lang ganyan, totoong tao. Maraming salamat sa iyo ma'am sa lakas ng loob na binibigay mo sa amin, lalong-lalo na sa akin. Tsaka more videos pa ma'am para umangat ng gusto. Good luck sa iyo ma'am, and God bless you and your family. Ako si Jeffrey Relay na bumabati sa iyo ng congratulations ma'am. Monetize na po kayo. Tuloy-tuloy lang po ma'am para ma-hit natin yung goal natin sa buhay natin. Alam ko marami ka pang pagdadaanan para ma-hit mo yung hinihingi ni YT. Yan. Salamat ma'am and God bless you. Bye. Love you. Hi, Brave Buddy. Congratulations dahil certified vlogger ka na. Bahain ka pa sana ng mga saging at saka mortam sa kadusok. Yun lang. I'm here to support you. Lagi. God bless sa iyong bahay. And more power.
Hi guys! First of all, I just want to say thank you. Thank you po sa lahat ng mga napaka-supportive kong kaibigan, family, mga kapatid, sa mga new friends ko na nakilala ko sa mundo ng YT, sa mga ka-team ko po. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil namone na po ang aking channel. So, I'm very happy po dahil I never expect po na ma-achieve ko po yung requirements ni Lolo. Una, naiisip ko na parang ang hirap dahil lagi tayong nilalagasan ni Lolo ng saging. Ganon din po sa What's Our natin. Kaya minsan, nawawalan po tayo ng pag-asa dahil nga everyday, pag-check mo ng saging, ganon, nababawasan, di ba? Kaya sabi ko sa sarili ko, never give up. Laban lang. Try ng try. Kaya, ayun. At last, guys, naabot ko rin yung 1K saging at saka 4K na What's Our. Dahil po sa inyo, sa mga solid supporters ko dyan, at saka yung mga nagdo-donate sa akin ng free What's Our sa mga ka-team ko. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Tsaka kung kailangan nyo rin po ng tulong ko, I'm always here po na handang tumulong para sa inyo din. Kaya, guys, ang masasabi ko lang sa inyo, laban lang, huwag susuko. Kayang-kaya ninyo yan. Isipin nyo lang na kaya nga ni Brave Body. Ako pa kaya. Ganon. Dapat, huwag negative. Dapat positive lang pag mag-isip. Huwag susuko hanggang sa maabot yung gusto. O, diba? Ayan guys ha, dahil monetize na po ang aking channel, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. Sana po hindi po kayo magsasawang tumulong at sumuporta sa akin. Thank you guys! At saka sa mga nagbigay ng mga short message sa akin, sa pag-congrats po ninyo. Maraming salamat po. Okay, guess we don't